Hi and what is up sa inyo? At ngayon nga pala ay gagawa tayo ng dessert. At hindi lang basta dessert, dalawang dessert. Ang unang gagawin namin dessert ay Graham with fruit cocktail. Ito ang mga kailangan natin sa Graham's fruit cocktail. Ito ang mga ingredients. Sabihin mo na. Kailangan po natin ng fruit cocktail. Tsaka Graham's na easy treats. Tsaka condensed milk. Lagi natin ang Nestle cream. Yon, pag meron na kayo ng mga ingredients na yon, pag-halo-haloin nyo lang. Sige, haluin nyo na. Yan, mahalo ko na. Ubus na, no? Wala na. Yun nga po, no? Tapos na natin pag-haluhaluin yung ating ingredients. At ngayon ay gagawin na natin yung ating Graham channel. Ayan, kailangan po natin ng canister gagawa. Bigyan natin ito. First layer, Graham's. Ito, Graham. Lalagyan natin ng cream na hinalo natin. Lalagyan natin siya ng cream. Pakalat nyo lang yung cream hanggang sa malagyan lahat yung Graham. Nakikita nyo may bakante. Lalagyan din natin yan ng Graham. Puputo lang tayo. Ayan, yan yung first layer. First layer. Na tayo sa second layer. Graham ulit. Second layer. Bigyan ulit natin ito. Yan po, third layer and final layer na. Lagyan na po natin ito. Ilagay na natin yun. Lalagyan na natin yung ating fruit cocktail. So, lagyan na natin siya ng crushed Graham. Ayan, tapos na po yung ating Graham. Papalamigin na natin siya sa rep hanggang sa pwede nang kainin. Bago ka pala dito sa channel ko welcome nga pala at hit mo na yung subscribe at yung bell button. Notify ka sa mga bago nating food trip. Ubus na, no? Wala na. Yun, no? Ngayon, tapos na tayo gumawa kanina ng ginagawa mo. Graham, gagawa naman tayo ngayon ng coffee jelly. Maggagawa tayo ng coffee jelly, syempre kailangan natin ng mga ingredients. Kailangan natin ng jelly, gulaman, sarap Pinoy. Masarap talaga ang Pinoy, yan, sarap Pinoy. Tsaka, tsaran! Nescafe. classic. 25 grams. Ayan ang ating mga kalahok sa ating gagawing coffee jelly. Ang
Yung Nescafe, 25 grams. At sarap Pinoy. Siyempre, kailangan din natin ng asukal. Ayan ang mga kailangan natin sa coffee jelly. Unang kailangan pa lang yan. Gagawin natin, papakuluin natin yan. Sila, itimplayin natin sa isang lagayan at papakuluin natin hanggang kumulo siya. Ma-reach niya yung tamang kulo niya. Paano? Papakuluin muna natin to. Maliligo na rin ako pagkapakulo natin. Mamaya na lang. Yun nga, no, papakuluan na natin no, yung ating sarap Pinoy gulaman mix. Bale, ito siya. 95 grams. Kailangan niya ay 2 liters. 2 liters sa isang ganito. Nalagay natin dito. Siyempre, pagpapakuluan natin, kailangan natin ng tubig. Lalagyan natin yung gulaman mix, papakuluan kasabay ng ating Nescafe. Kasabay sila. May forever na sa kanila, magkasabay sila. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Bali hindi ito lahat, kalahati lang na ito. Yung 25 grams, kalahati nun, mga 12.5 grams lang yung kailangan natin. Saka asukal. Asukal na brown. Na kape, gulaman, at saka tubig. Tubig, 2 liters. Papakuluan natin siya. Wala, pakuluan na natin. Saka yung ating papakuluan. Napaka-rare nito. Isang rare na pakuluan po. Nalagay na po natin ang ating tubig. Tubig. Sisindihan na. Ayaw sumindi. Yun, tapos na nga tayo maligo at kumulo na rin yung pinapakulo natin coffee jelly. Isasali na natin siya sa lagayan. Ginagawa mo! Kailangan meron yung lagayan na pampalamigan sa kanya. Tulad nung parang ganito. Oo, ganito nga talaga. Kung may ganito kayo sa inyo, pwede nyo itong paglagyan ng jelly na papalamigin natin. Kaya tara, lagay na natin. So, yun nga, no, tumigas na yung ating coffee jelly na pinatigas. Kaya, nakikita nyo, hihiwain na natin siya ngayon. Titignan na natin ang kanyang tigas. Tara, hiwain natin ang coffee jelly. Kakatapos nga lang natin iwain ang ating jelly. Ayun.
hindi pa siya ganun katigas. Hindi mo brand tigas niya sa talas ng ating kutsilyo. We. Yun, pinakita ko na kanina yung mga unang sangkap na nalahok sa ating coffee jelly ngayon. Ito naman yung pangalawa, yung pinamin, mga pampinali. Kailangan natin ng CHUCKY! Tapos, kailangan natin ng NESTLE cream. NESTLE cream, 250 ml. Bali dalawa, bali 500 ml. 250 plus 250, 500. At kailangan din natin ang gatas. At isa pang gatas. Gatas na evaporada at kondensada. Dali gatas tayo, dalawa, isang kondensada at evaporada. Tapos nun, halu-haluin natin sila. Hanggang sa mahalo. Tapos ihalo na rin natin sa jelly. Kaya paghalu-haluin muna natin sila. Yun po, no, paghahalu-haluin na po natin sila. Lalagyan natin. Unahin natin tong ating cream. Yan po, wala nang laman. Tatapon na po natin yan. Gatas natin. Kondensada. CHUCKY. CHUCKY. Alam niyo namin si CHUCKY. Tapos na natin mahalo. Ilalagay na natin ang ating jelly. Para tawagin niya siyang coffee jelly. Ito po yung jelly. Ilagay na nga natin yung jelly natin at hahaluin naman natin siya. Yun, tapos ko na mahalo at bali tatakpan na natin siya at ilalagay sa rep.
Para pagkatapos food trip na. Yun nga, natakpan na natin siya at ilalagay na natin siya sa rep. Yun nga, no, natakpan na natin siya tapos ilalagay na natin siya sa rep. Ito siya. Ilalagay ko na. Aantayin lang natin siya lumawig mga pagkalipas ng ilang taon. Malamig na yan. Pwede yan kainin. Sige ha. Yo, what's up? At yun nga po, no, malamig na ang pinalamig natin coffee jelly with CHUCKY. Ito coffee jelly with CHUCKY natin, malamig na. Titikman na natin ngayon. Okay po. Ano po natin? Ayos. Hanggang dito na lang po siguro. So yun nga po, kung nagustuhan nyo yung video natin, yung dessert natin ngayon, pabluhin mo na yung like button dyan. At gawin mo ng kulay gray yung subscribe dyan. Pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga bago natin video. Kaya yun lang. Bye-bye!